Hi guys! My name is Kenny and welcome back. Kamusta naman kayong lahat? I really hope you're all doing well today and sana din safe and happy kayo. For today's video, as you guys can tell sa title, ang gagawin ko is a celebrity-inspired makeup look. Few days ago kasi, nagbabrowse ako sa Instagram ng mga makeup looks, tapos nakita ko yung makeup na ginawa ni Antea Bueno for Janella Salvador and super na in love ako guys. And ayan guys, eto yung makeup look na nakita kong ginawa niya for Janella. Ipa-flash ko na lang din sa screen para mas makita nyo ng malinaw yung details kasi guys, I swear, super nice talaga, especially nung eye makeup. Sa atin kasi diba, usually kapag ka nadinig nating artista makeup, ang pumapasok sa isip natin is brown na eyeshadow, may konting shimmer lang, and ayun na. But this one, diba, kung i-compare natin siya sa mga madalas nating nakikita, medyo kakaiba siya. I mean, hindi naman siya yung out of this world na kakaiba kasi let's be honest, etong makeup niya dito, usually nakikita naman natin siya sa Instagram, but ayun nga. Kagaya nung sabi ko kanina, for celebrities, especially dito sa atin sa Pilipinas, hindi natin masyadong nakikita yung mga ganitong klaseng makeup look. Kaya ayun guys, so nag-iisip ako ng makeup look na gagawin ko, sabi ko, eto na lang yung aking gagayahin kasi I'm very sure na madami sa inyo na nakita na to and baka gustong malaman kung paano siya gawin. So yeah, if you're one of those people, today is your lucky day kasi ituturo ko sa inyo kung paano ma-achieve itong makeup look na to. As always, I'm going to start by moisturizing my face and since nga, di ba, yung mga makeup ko nasa studio and yung mga skincare, I'm just gonna use kung ano yung meron ako and for moisturizer, ang gagamitin natin is itong Eye White Korean Aqua Moisturizer. Alam kong sawang-sawa na kayo sa mga products na ginagamit ko, but don't worry kasi kapag ka natapos to, kapag ka nakabalik na ako sa aking apartment or sa studio, babawi ako sa inyo ng ibang content. Pero since nga hindi pa tayo pwedeng gumala-gala dahil sa nakakalokang virus na iyan, just gonna use kung ano yung meron tayo and ayun, pagpasensyahan nyo na. Grabe itong mga nakaraang araw, no, sobrang nakaka-drain. I mean, kahit ayaw mo siyang isipin, you have no choice but to face it and talagang isipin siya eh. I mean, as much as we want na maging happy and to remain calm, kapag ka napapanood mo or nakikita yung news, wala kang choice but to be alarmed eh. So, after nating mag-moisturizer, of course, magpa-primer tayo and since wala akong affordable na primer, ang gagamitin ko na lang is itong Biore or Biore. I don't know kung paano siya i-pronounce. Ilalagay ko na lang sa description box para alam nyo. But anyway, with this one, kuha lang ako ng pea-sized na amount. Tapos, ang gagawin ko is, ifo-focus ko lang siya sa parts ng face ko na mabilis mag-oil up. To be honest, nakalimutan ko na kung saan ako nag-stop sa kinukwento ko, but ayun nga, di ba? Lately talaga, you have no choice but to face everything. Kahit na gusto mo mag-escape, parang wala eh. Ito lang talaga yung, nandito nga pala yung salamin ko, kaya tumitingin ako sa gilid. But ayun nga, parang you have no choice talaga but to face everything and live life. Parang ayoko na ituloy yung kwento kasi I feel like nakaka-sad and nakaka-down siya. By the way, baka may magtanong how I feel about this primer nga pala and I like this. Maganda siyang gamitin if you have oily skin. Nakakatulong siya mag-control ng oil but hindi naman sobrang tagal. Few hours lang siya nakakatulong but actually the reason why I like using this is because kapag ka ginamit nyo siya sa face, medyo tacky siya ng konti. And alam naman natin, di ba, na kapag ka ang primer tacky, nakakatulong siya para mas maganda yung kapit or yung lapat ng foundation. So yeah, that's one of the main reasons why I like using this primer. For foundation naman, today ang gagamitin ko is from Ever Bilena and this one is yung kanilang all-day liquid foundation in the shade Porcelain. So kayo guys, comment kayo kung kamusta ang inyong buhay ngayon, kung paano kayo nakaka-survive, and kung ano yung routine nyo everyday. Ako talaga guys, taong bahay lang ako ever since, as in sobrang bihira lang ako lumabas. Kapag ka lang may importante akong gagawin or kaya may trabaho. And ayun nga, since taong bahay ako, sabi ko, parang magiging mabilis lang naman sa akin kung magkakaroon man ng quarantine. Kaya lang, guess what? Ang hirap pa din talaga as in. Kasi diba hindi ka makakilos ng maayos even though nasa loob ka ng bahay mo. Kasi diba may mga ginagawa pa din tayong importante sa labas and ngayon nga nagkaroon ng total lockdown, ang hirap mag-function. I mean, paano pa yung mga taong nagtatrabaho everyday na ngayon hindi makapagtrabaho? Because of this, diba? It's so hard. Kaya kung kayo sobrang komportable yung buhay nyo and hindi kayo parang isang kahig isang tuka, I mean, kung kaya nyo makasurvive kahit hindi lumabas for weeks, be thankful and i-value nyo kung ano man yung meron kayo kasi grabe guys. Sobrang daming mga Pilipino or pamilya dito sa atin na I'm very sure hirap na hirap and hindi alam kung saan kukuha ng kakainin and ipanggagastos sa araw-araw. And again, for those of you na medyo nakakaluwag sa buhay, kagaya nung sabi ko sa previous video, kung kaya nyo mag-donate kahit ba ng financially or in goods, in kind, please guys, tumulong kayo. To conceal and highlight my under eye and T-zone, yung gagamitin natin sa video na to is itong The Sem Tip Concealer in the shade 01.
Honestly guys, I don't feel like gusto ko pang ituloy yung malulungkot na kwento about NCOV and all kasi nakakaano talaga ng mood, diba? Nakaka-down. So I guess medyo magchichika na lang ako ng mga nangyayari sa akin lately. Not naman yung super personal but yung mga pinagagagawa ko lang sa buhay nitong mga nakaraang days. Sa totoo lang guys, palagi lang ako nakatutok ngayon sa YouTube and Netflix, as in buong araw. And speaking of Netflix, kakatapos ko lang panoorin yung series na Toy Boy and grabe guys, super hot no mga guys. And maganda yung kwento niya kasi nung una akala ko puro ano lang siya, parang landi-landi, puro macho dancer na sumasayaw, ganun. Puro hubad-hubad. Pero may ano naman, may sense yung kwento and kakaiba siya. Tapos, aside from that, kakatapos ko lang din ulit panoorin yung Pose. Feeling ko nga parang ano na to, pangatlong tapos ko sa 2 season ng Pose kasi sobrang love ko talaga yung series na yun. Ang ganda kasi nung kwento niya, tapos yung mga character din, super galing ng mga actors and actresses. So yeah, if you're into LGBT-related stuff and naghahanap kayo ng super cool but may sense na series, maganda yung Pose and I highly recommend na panoodin nyo din siya. Para i-set and bake yung face ko, I'm gonna use my Coty Air Spun Translucent Extra Coverage and what I'm gonna do is gamit lang ako ng puff. And ang gagawin ko is magsisimula ako sa under eye tapos ipapress ko lang mabuti yung powder to make sure na hindi siya mag-crease. Of course, sa chin maglagay din tayo and sa forehead. Tapos with whatever's left dito sa ating puff, ang gagawin ko is, ipapress ko lang siya dun sa parts na wala tayong nilagay na concealer. Para lang malaki yung product. Kasi kung hindi natin siya isa-set, medyo malagkit siya. And kapag ka naglagay tayo ng powder mamaya, ng bronzer, ganon, magiging patchy and masyadong intense yung malalagay natin. To bronze my face, yung gagamitin ko sa video na to is from Revolution. And this one is yung kanilang Ultra Bronze in, I believe isang shade lang siya, but yeah, any bronzer will do. Ito lang yung current favorite ko, kaya ito yung gagamitin ko. And alam nyo na tong part na to guys, ilalagay ko lang siya sa outer perimeter ng aking face. Tapos medyo gagawin natin siyang intense, kasi when you look at Janella's picture, talagang sobrang bronzy and warm talaga ng complexion niya. Pero syempre, nasa sa inyo pa din yan, kung ayaw nyo gawing super intense ng bronze, okay lang naman. Kasi diba, kanya-kanya naman tayo ng preference and trip pagdating sa makeup. Just do what makes you happy and kung saan kayo comfortable. For my nose contour, ibang product yung gagamitin ko and I'm very sure na alam nyo na kung ano yon. And that is itong Vice Cosmetics na Aura Contour in For Sure. Dito din guys, maglalagay tayo ng konting bronzer or contour para mas magmukhang pouty. And malaki yung lower lip natin. See that, diba? Mas nagmukhang pouty yung lower lip kasi nagkaroon siya ng shadow dito. Kaya ayun guys, if you have medyo manipis na lips, I suggest na i-contour nyo dito sa side na to. Dito as in sa pinakababa ng lower lip. To save time off-cam ko na gagawin yung kilay ko guys. Then after nun, proceed na tayo sa eye makeup. I'm going to start by priming my lid and I'm just gonna use the same concealer. Para lang mas mag-pop and makita talaga yung kulay ng eyeshadows na gagamitin natin. Of course, ayan, ang gawin natin is i-buff lang natin siya all over the lid. After that, ang gagawin ko is babalik lang ako sa loose powder tapos isa-set ko siya ng konti. This one naman will help sa blending para hindi siya maging patchy and mas smooth yung pag-blend natin. Okay, so dito sa may picture ni Janella, when you look at it closely sa eye makeup, parang 3 shades lang yung ginamit nila. Isang warm brown, isang medyo deep na brown, tapos parang gold or champagne color sa lid. Very basic lang yung mga shades na ginamit nila. So for our transition, ang gagamitin ko na lang is yung bronzer natin kanina. And with this color, ang gagawin natin is ifo-focus lang natin siya sa crease. Tapos susundan lang natin yung shape or yung hollow nung pinaka bone natin dito sa lid. And then pagdating dito sa may outer part or sa outer corner, ang gagawin natin is yung blending natin, hindi natin siya ibababa. Medyo i-flick natin siya pa ganyan. Para mamaya kapag kinat natin yung crease, masusundan natin yung shape. Kasi kung pababa siya tapos gaganon natin yung cut ng concealer mamaya, papangit yung itsura niya. I mean, parang ano siya, disconnected. Make sure na kapag dito na kayo nagbe-blend, palabas na din or pataas. And ayan guys, kapag na-achieve nyo na yung ganyang shape, ang gawin nyo is kumuha lang kayo ng dark brown na eyeshadow. Unfortunately, I don't have any affordable dark brown. Kasi lahat ng palettes ko nasa studio, kaya ang gagamitin ko na lang is itong aking Athena from A Bad Habit. And yung shade na gagamitin ko dito is Clover, which is yung deepest brown shade. Tapos, dito naman sa kulay na to guys, ganun lang din. Ilalagay lang natin siya
directly sa crease. But make sure na mas maliit yung brush para mas precise and hindi maging sobrang blown out nung colors. Also, make sure na light-handed kayo dito sa part na to para talagang sobrang smooth and soft yung blending. Tapos ganun din guys, ang gagawin nyo lang is if-flick nyo siya pagdating sa dulo. Like that. Tapos, china-check ko yung picture. Medyo mataas yung sa may inner corner niya. So, I guess, ang gagawin ko is medyo i-blown out ko pa dito sa inner part. So, kapag ka na-achieve nyo na yung ganitong shape, okay lang kahit medyo patchy dito sa part na to kasi nga ikakat naman natin siya. After this, ayun nga, paulit-ulit na ako. Pwede na tayo mag-proceed sa paglagay ng concealer. And again, same concealer lang din, yung The Sem yung gagamitin ko. Tapos to apply this, gamit lang tayo ng flat brush. And yung trick dito para makuha talaga natin yung perfect shape is maglalagay muna tayo ng concealer dito sa lid. Then after this, tingin lang kayo sa taas, like that. Tapos kung saan tumama yung concealer, ayun yung pinaka-shape or pinaka-dulo ng cut crease na gagawin natin. Kasi guys, kapag binabaan natin siya, may tendency na mag-transfer yung eyeshadow. So, to make sure na talagang hindi siya mag-transfer and talagang kitang-kita, kahit nakadilat kayo yung cut crease, make sure na gagawin nyo yun. Then, kapag okay na yung cut crease nyo sa may pinaka-lid, ang gagawin nyo lang is if-flick nyo siya pataas din. So, dito sa part na to, you need to take your time kasi baka kapag binilisan nyo, di ba, pumangit yung shape. So, ayan guys, yung sa akin, eto na, medyo na-achieve ko na siya. Tapos, with whatever's left sa aking brush, ang gagawin ko is itatap ko lang siya sa outer part. And there you have it. Ayan na guys, nagawa na natin yung cut crease. Para iset yung concealer, gagamit tayo ng may shimmer kasi sa picture ni Miss Janella, meron siyang konting shimmer. And yung gagamitin ko na lang is itong EB Advanced na Glow Out Highlighter in Spotlight. And what I'm gonna do is itatap ko lang siya. And ayan guys, your eye makeup should look like this after nyong sundin yung steps na tinuro ko sa inyo. Another thing na na-notice ko sa eye makeup niya is meron siyang maliit na wing and yung color niya is brown. So I'm assuming na ang ginamit lang nila is eyeshadow. Kasi medyo close yung kulay ng wing sa pinaka-crease. Kaya ang gagamitin ko na lang din is yung same dark brown shade na ginamit ko. Pero hindi naman super intense nung kanyang wing and almost lang siya, parang connected. Pero hindi sila magkadikit nung sa may tail, nung cut crease. So, ang gagawin ko is, susundan ko lang yung pinaka-cut crease. Tapos, medyo i-smudge din natin siya sa lower lash line. Kasi ganun yung ginawa ng makeup artist niya. For mascara, ang gagamitin ko is Fashion 21 Double Up. Pero konti lang naman, para lang mamaya kapag naglagay ako ng lashes, may dikitan siya or may kapitan. For lashes, yung gagamitin natin today is itong fake na mink lashes from Shopee, which I got for, I believe, 80 pesos. And this one is yung style na 3D21. For my blush, yung gagamitin ko today is the Vice Cosmetics X BT21 Aura Duo in the shade Universe Star. Doon kasi sa picture ni Janella, parang medyo may pagka-peachy pink yung kulay niya and eto yung pinaka-close na meron ako na feeling kong close. Again, pwede nyo i-alter yung look. Kung gusto nyo ibahin yung kulay ng blush, okay lang naman. So yan, gagawin ko guys is ifo-focus ko lang siya dito sa may highest point ng aking cheeks. Kasi kay Janella, mas mataas silang mag-blush. Grabe guys, sobrang miss na miss ko na mag-film sa aking studio kasi dito sobrang konti ng ilaw and as you can see, diba, hindi even. Sobrang daming shadow, kaya ang pangit minsan nung register ng makeup sa videos or sa camera. But ayun nga, since wala tayong choice, pagtsagaan nyo muna yung videos ko guys. But I promise, kapag okay na lahat, I will make sure na sobrang on point and mas magugustuhan nyo yung quality ng contents. For my highlight, ang gagamitin ko na lang din is yung EB Advanced Glow Out in Spotlight. And of course, ilalagay lang natin siya sa highest point ng ating face or kung ano yung natatamaan ng ilaw. Para naman sa aking lips, yung closest na meron ako sa gamit nila kay Janella is itong BYS na Luxe Lips Ultra Matte Lipstick in the shade Mamacita.
Ayan, ganito yung kulay niya, guys. And feeling ko naman, it's close. I'm not sure ha. But yeah, eto lang yung meron ako. So, this is what I'm gonna use na lang. Tapos dun sa may picture niya, hindi naman sobrang perfect ng pagkakalagay. Parang blotted. So, i-focus ko lang muna siya sa inner part. Tapos, parang i-smudge ko lang siya using my finger. Actually, you know what? Feeling ko mas warm pa siya ng konti. So, papatungan ko siya. Kunin ko lang yung lipstick. So, ito yung ile-layer ko. And this one is yung Careline Soft Suede in the shade Mood. Kasi tingnan nyo, parang ang putla ng kulay. So, para gawing warm. Ayan, lagyan natin siya nito. So, para mawala yung pagka-powdery ng face ko, ang gagamitin ko is itong Lux Organics na Beauty Mist ni Ate Anne. So, ayun na po mga kaibigan. This is the completed look. I really hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and alam ko sobrang random niya but still, if you enjoyed watching, make sure to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Also, let me know sa comment section kung kahit papaano nakuha ba natin yung makeup look ni Miss, sino ba to? Nakalimutan ko agad. Si Janella Salvador. So, ayun guys. Let me know sa comment section kung kahit konti, nakuha ba natin siya. Janella na ba? Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe and I hope to see all of you again on my next one.